Hello ma'am and sir, ang gagawin po natin sa araw na ito ay ang paggamit ng ating LESF sa ating LIS. So una po ay ang pag-sign in gamit ang inyong sariling account. Katapos po nito, punta po tayo sa list of classes. Then sa inyong grade or level section, this is school head account. So automatically paglagay po ninyo master list po kayo kaagad. So example po natin sa enrollment, then select item, LESF. After po nito, punta po kayo sa ating browser bar, address bar. Tapos po dito, click po ninyo at type yung N. Tapos tag is equal to 0. Tapos hit enter sa inyong keyboard. Tapos automatic na po siya. Hindi na po siya iikot ng iikot o pupunta po sa server error 500. Click po ninyo yung pencil icon. Then pwede nyo na pong sagutan. After po niyan, okay, after po nito is same procedure hanggang matapos po ninyo yung mga bata na under your SF1 or your master list na nagsabi po na papasok po sa inyong school or magtra-transfer. Yun lamang po at maraming salamat.